Sa iba pang balita, kalunos-lunos kong sinapit ng 4 na taong gulang na batang lalaki matapos matagpuang naagnas ang kanyang katawan sa loob ng washing machine sa bahay po ng kanyang tiyuhin sa Las Piñas. At batay sa ulat ng Las Piñas PMT, unang iniulat na nawawalan biktima noong May 26 matapos itong ipagkatiwala ng kanyang ina sa kanyang 15 taong gulang na tiyuhin. Matapos sa 2 araw, nadiskubre na ang biktima dahil po sa masangsang na amoy na nagmula sa washing machine. Paliwanag pa ng suspect. Naaksidente ang bata at hindi na gumagalaw kaya't naisipan niya itong itago dahil po sa takot. Nasa kustodiya na ngayon po ng DSWD ang minor de edad na suspect. Ano kaya yun? Wala kaya siyang guilty feelings nun? Siguro sa takot lang siguro, baka mapagalitan. Pero mas lalo siya mapapagalitan dahil nga nawala ng buhay yung kanya pong pamangkin.